Okay, thank you very much. Daniel, together with the Siwana de Monte Carmelo Choir and the Valdez Altar Servers. Willing na po visited, pwede ka na pong luto. And now, to give us an opening remarks, may I call on our ever-supportive Chapel Pastoral Council President, we have Brother Oliver Palad. Palakpakan tayo. May pabegi po ako akong kapatid. Lalong-lalo na po marikay katamong bisita. Ngapeng lakad ikay katamong imbitasyon. Salamat. Salamat. Kilag yun na po muli our Lady of Mount Carmel, Chapel Pastoral Council. Pasalamat kami po. Umuna po king nag-organize na po kaniling gabi ng parakal ng Kapong Carmel na po. Pangunahan na po talaga nili. Siya pa ang pagkataya po. Kaya pera po rin kayang biyero rin Siwana de Monte Carmelo na po. Umuna po muling kalitipago po maganap ingang tining celebration first time in history na po din Kinatago Chapel na masaya ka na po ikaw tinitang event na po. Kaya po bisita tamo bawat kaya po may ibigyan kaya na po na po. Nakapagkaroon po kaya may pong mandated organizations na po. May pong RECOM, Lay Minister, AMDC, Choir, may pong Big Rosary. 2,000 years later.